ako ngayon sa Shrimp Shack. Hindi ko alam kung saan location to. Ilalagay ko lang ng link mamaya. Ay, ang address mamaya. Dito, somewhere. So, in order namin, jumbo shrimp, double hit. Tapos, regular na crab. Tsaka calamari, basket snack, tsaka dynamite sauce. Pepsi, tsaka water. So, yun lang. Umabot kami ng 134 lang naman. Hindi naman siya ganun kamahal. So, mag-start na kami. Kakain na kami. Ready na ako. Naka-gloves na ako. Kainin, nakakamay ka talaga, walang ano. Guys, tapos na kami kumain. Masarap yung food nila. Hindi na ako nagkanin kasi no rice muna. So, highly recommended tong Shrimp Shack sa mga Pinoy at kahit kanino. Basta maganda dito, masarap. Magandang gabi sa inyo lahat mga kabayan. Ako po si Ryan Ventura, taga-Tarlac po. Hi, so mga taga-Tarlac, taga-Kamini. Inibita po kayo na pumunta dito sa Shrimp Shack, 15 branch, Tiger Plaza po. Almost 4 years na po siya. Masarap po dito. Mayroon po kami mga boiled na shrimp, fried na shrimp. Seafood po lahat po dito. Mga kabayan, punta po kayo, mag-visit po kayo dito sa Shrimp Shack 15, Tiger Plaza. Salamat! Nandito kami sa Jayco ngayon. After namin kumain sa Shrimp Shack, bumili ako ng panghimagas tsaka breakfast ko na rin bukas. So, half dozen lang to kasi sobrang marami yung 12 pieces. Hindi ko maubos yun. So, ayan. Tapos pauwi na kami.